to my channel, Ray and Alex. Simple lang ang tuturo ko ngayon. Ito yung mga basic lang na mga ginagawa ng mga YouTuber, kaya i-share ko po sa inyo para malaman nyo din po. So, ang topic natin po ngayon ay kung paano mag-cut ng music at saka sound effect. So, punta na tayo dun sa topic natin. Yan. So, ang kailangan natin dyan ay mag-download ng audio MP3 editor. Yan yung kailangan natin i-download na apps. So, pag mayroon na tayo nyan, i-click lang natin yan. Click. Tapos, pagdating dito, i-click natin yung trim audio. Click yung trim audio. Tapos, bibigyan ko kayo ng example kung paano mag-cut. Halimbawa, dito sa music ko, meron ako ditong 30 popular sound effect. Ito yun eh. Click natin. Play natin kung nari. Yan. Iba-ibang sound effect yan. So, kailangan natin, di ba, yung kailangan lang natin na sound effect. Yung kukunin natin. So, ikakat natin yan. So, meron dito adjustan yung plus para makita nyo yung mga guhit-guhit. Tapos meron dito maliit, parang zoom in zoom out lang yan eh. Tapos kuha na tayo ng gusto nating sound effect, i-adjust lang natin yan, ino-hold lang yan. Dito tayo sa parang may maganda dito eh. Yan, zoom natin. Pili tayo ng sound effect na gusto natin. Yan, yung umuulan. Yun, yung umuulan na lang yung piliin natin. Depende po yan sa inyo kung ano yung sound effect na gusto nyo. Sa akin, yung umuulan. Tapos, pag may napili na kayo, click nyo lang yung trim sa taas dito. Trim. Tapos, yung file name nya, i-erase nyo lang. Tapos, depende sa inyo kung ano yung name yung ilalagay nyo. Sa akin kasi para di makalimutan, madali makita. Umuulan naman yun, hindi Ren na lang yung name niya, syempre kasi umuulan Ren. Tapos pag na lagyan nyo ng title, click nyo yung OK. Yun, automatic na po yan, masisave yan sa audio nyo, sa music. Kaya play nga natin. Yun.